Good morning mga ka-dragon. Hello, Ayan. what's up? Keep safe from... Bukas na tayo mag-upload guys ng vlog. Sit down. Total wala tayong upload guys. I can understand more Bisaya. What's up? Bisaya. Loading. Hello! Ten viewers. Ayan, paulan mo ba sa ating lugar? Dito sa amin guys, ito pa. Sumisikat pa rin naman ang araw. Kaya lang pa mamaya madilim na yung paligid. Tapos mamaya maaraw na naman. Pero huwag tayong pakampante guys kung nakikita natin yung magandang panahon. Dahil ano naman, nakikita nyo naman sa balita. Talagang malawak yung kanyang yung Kaulapan. kalakihan ng kanyang madadaanan. Pero tingin ko naman dito sa Mindoro ay mga ano lang, parang mga gilid-gilid lang kasi ang ano eh. Siguro mga signal ng bayan lang kami. Ay, sana naman huwag ninyo ng laksan ng todong-todong. Gusto dahil. Yan, shout out kay Eddie RTV. Yan, keep safe TDFN. Ingat din kayo sa paparating na bagyo mga ka-dragon. Ingat po tayong lahat mga ka-dragon. Dahil halos halos lahat tayo. buong Pilipinas daw ay halos sasakupin ng bagyo ko. Sakop pala. Lalo sa mga madadaanan ng bagyo. Mag-prepare na kayo tulad nung nangyari sa Cebu. Hindi sila bulaga sila na mangyayari talaga yun. So, kaya ano na lang din, mag-ready na lang tayong lahat. At syempre manalangin tayo ng mga panahon. Magandang tanghali DFR for Ma'am Carla Del Cruz. Ayan, magandang tanghali rin po Ma'am Carla. At kay Blitz the Explorer. Hello! Ayan guys. Saturday na doon. Hindi kami relax. Pero mas gusto namin may pasok. Ganitong oras talagang pan na kami. Wala pong bulang lang. Bukas lutuan kita ng bulang-bulang. Paris Uncle Leo ma? Hindi ko makain ng beef yan. Hindi ka kumakain ng beef? Kilayin, adobo. Sinigang. Sinigang na lang. Ha? Ano? Ano? Bakit? Magkano daw? 35. Ha? 35. May lang. Gusto mo sabaw kuya? Sabaw daw, sinigang. Siyempre. Alam mo, ang tinatanong ko kaya, maligaya. Ginawa parang kita. Kawawa naman po aming pinsan na rin. Oh. Yung pala man ha. 35. 35. Yan, shout out kay Ryan Marbalos. LA. Napaisip akong saan yung LA. Los Angeles. Bumalik na ba si Billy Boy sa Bay? Hindi pa po, nandito pa po siya. Siya po yung sa kuya nakikita. Tindahan ng tindahan.
minsan sa bahay kasi siya ang nag-aalaga kay Diana pag sila isa naka-duty dito. Sabi ni Ma'am Raquel Lagundino, nangan kayon, baka saan pa aldawon mga idol. Nalbasan pa na na. yung agahan namin tanghalian na rin po yun. Magaan tayo sa Shout out kakabsat watching from Athens, Greece. Hello po kay Hello Ma'am po. Binansya Luna. Kamusta kayo dyan sa Gray? Ayun yung sinasabi ng bata ka na. Si Michael. Si Marco. Yan, shout out din pala kay Sir Cedric Daga from California. Ka dyan. Wala pong balak bumalik yun. Si Sir Blitz Explorer. Sabi pagbalik. Siguro hindi pa po sa ngayon. Pero malay natin magbago pa yung isip mo. Sa ngayon hindi niya pa naisipang bumalik sa US. Pag naman, may siyempre ano lang naman yun. Parang madali lang magbago ng isip. Nagugustuhan kita dito sa Pilipinas kaya Ingat mga ka-DFL. Update po kay Luisa. Sabi ni Ma'am Melba. So, yun na nga. Edweban. So yun na nga. Kung pwede lang kami no, mag-talk. ano na lang. Ay, may mga taong ayaw siyang ipa-content guys. Kaya, okay. Siyempre, kami, kayo bahala kung ano. Sino siya? Sino siya? Sabi pa ng tipasin. Wag na tayong mag-talk. Ano lang. Gusto lang naman namin tumulong, di ba? Wala naman kami ibang intensyon. Huwag na lang mag-talk. May mga taong ayaw siyang kanin. Okay, At least, madali naman kami na, kausap. napaabot mo yung tulong, hindi man siya kalakihan. Yun naman yung importante doon. Diba? Okay lang naman yun, no? Kung ayaw nilang hindi naman sa content. Parang ayaw na lang nilang i-broadcast pa sa social media yung ano doon. Yan, shout out nga pala kay Ma'am Jeneline Korea from Korea. Yan, hello po. Yan, hello po, Ma'am Jeneline. Jeneline. Korea. Ano paano yung jowa niya dito? Meron ba Sir Blitz? Mukhang may nalalaman ka. Talaga ba? Share it naman mo dyan, naman oh. niya. Share it mo na. Sure naman oh. Hugot ka dyan. Ganyan. Marites yan, Marites. Hello po sa ating 37 viewers. Ngayon lang ulit tayo nag-live guys. Mga ilang araw din kami hindi nakapag-live. Ayan, baka next Monday, wala na naman Just yung pasok. At yung ano, Papasok naman ang bagyo. Kaya gusto na naman ng bagyo. Ano ba yan? Hirap-hirap ng walang kuwan ng walang pasok. Mas gusto ko yung Just kidding. gusto ko yung nakahagard ako. Maglungkot siya. Ay, pabili ng ganito, ate. Ante, pabili ng ganito, ante. Mga bata. Ilang araw na yung nasayang na. Nasayang talaga. Dahil sa pag-ulan, bagyo. Tapos yung yung vacation pa nila dahil mayroon silang summer break. Ay, hindi. Ano yan? Hindi summer Sim break. Sim break. Ayan. Kung ganito, makapatulog. Maaga ka. Pag Lunes hanggang Biyernes, halos din na kami makakaon. Kapag na. Hindi naman. Bahala ka lang ka. Ayan. Ano ka ba? Yan, hello po sa ating 39 viewers. Sa ating kasi Mga Ay, tulog na yata. gising. Ayun laging kuwan, laging absent. Yan, Si si Ma'am Sir Robert. Robert. Ay, Sir Robert. Ayan. Ate Lyda. Ate Lloyda. Yan, bago gising pa po kayo. Sabi niya lagi daw siya nalilate sa kan natin sa live stream. Gumaganda sa antipasin. Sabi ni Blitz the Explorer.
I-share mo naman ang Bagong inyong pan pan. kasi haircut. Ibig sabihin, Baka sino nagpagupit mo ka din? ang nagpagupit? Si Auntie Ligaya. Ah, si Auntie Ligaya eh. Kon pa ko. Oo, Lunes yata. mauna pa yan. Hindi ko man napansin. Lunes pa. Pero si Auntie Ligaya ay nagpagupit din ng pogi. Sa pogi ng tiligan. Good morning Team DFL Di ba from mga kanina Melrose Chua. Ayan, good morning din po sa inyong lahat. Yan. Mag-ano nga kayo guys kung saan yung mga lugar ninyo na kung na, nararamdaman lang niyo yung bago. Saang party kayo dito sa Pilipinas? Sa karagatan pa yung Maulan na baka maulan na ba dyan sa mga lugar ninyo? Ang fresh nyo naman, sabi ni Ma'am Mary Rose Chua. Naku, sa ano lang po Sa pan lang yan. po yan sa Sa filter. screen lang. Pero sa personal gusto na eh. Pagka-kurse. Oily, for eye bags, Si puro Oiliness. kwan. 3 kilo na nga po itong ibag ko eh. Hindi makatulog din si DJ. Sino kaya ang hindi nagpapatulog? Kung alam nila yung mukha namin sa personal guys, sobrang nakaka-turn off. Expectation versus Yung reality. expectation versus reality. Ito talaga yun. Hindi na nakakain dito yung mga nakatrack na Baka gano'n. nag-ipat na rin sila ng kwan. Yan. Bumaba. Yes. Naging 40. Ilan ba kanila? Ah, Hoy, loko. Oh, may nag-voice dito. Thank you po. Thank you so Korea. God bless you mo po. Magkano kaya yung sabihin? Paano ba naman? ipan mo na. Ang anak kong sino. Yan, pa-shout out naman ulit. Ang mag-ama kong, ang mag-ama kong poging-pogi. Ang anak ko ang si Nicolay. And asawa kong si Vince. Ayan. Hello po kay Shout Sir, out. kay Nicolay at sa asawa, at sa kanyang asawa na si Sir Vince. Yan, hello po. Hello po. Sa poging-poging niyang Pogi niyang anak. At sabi ng mami mo, Sir. sabi ng mami mo, ang pogi mo daw. O, diba? At kay Sir Vince na poging-pogi. Ganyan naman talaga ang mga mother. Poging-pogi sa mga anak. Kahit ako poging-pogi rin kay Charles. Ganun yun. Ayan, kumusta na ang atay no? Hello po sa ating 44 viewers. Dagdagan tayo naman na. Ba't di mo binasa to? Camera girl, meron ka na bang jowa? Meron yun. Hindi yun ah. Ano, Canada, merong kabagis jowa? Kabago ka na ba? Ibig sabihin, nagkamali siya ng kwan. Hali, nakariyan ni BFF. Ngayon, BFF. Hindi gagawin. Yan, hello po ganyan. Nakahabol si Nakahabol ganyan. na. Makaturog-turog kaming gaya, mga maggata nga. Awanan, ano yun? Agsirra kami. Hindi, ano lang kasi, Lagi nila hinintayan lagi nyo, siyempre, pag mami talaga pogi para sa atin ang mabibinaas yun. Tama naman po yun. Pogi ang mga asawa at anak sa inyo. Kaya magkaroon na kami ng tindahan namin. kaya nga ano mo kasi, kung ano, kailangan natin kayo balot na kalabaw. Ras na naman po tayo ito. Kung nag-ano sa kapalan tayo mga kapatid. Dalawang mome. Dalawang lang, may sa tindahan. Balikan nyo na lang po. Sige po. Pwede po kayo makahingi ng anak? Ay, hindi po. Kailan? Iramin ko na lang. Balik nyo na lang po. Iramin nyo na lang yung mangkok namin. Sakto kami. Balikan lang nyo marami. Wala man kami hugasan. Balikan lang namin. Dali, huwag nyo nang hugasan kami na lang. Kaya salamat kami. Ano lang bayad? Gen. Wala pa naman po eh. Guys, may wala kami. Walang ano yun. Diyan yun, o sa tindahan nila, may magkainan sila. Diyan sa kanila sa Ate, magpailit ka na ng terong ayun. Tugay dito.
Shout out kay Sir Yonod. Shout out po Lucio Ganod family from Malabon City. Yan. Hello po kay Sir Lucio. Sa Lucio Ganod family from Malabon City. Yan, hello po. Hello po sa Ganod family. Nagsipagtanghalian na ba ang Lucio lahat? Ganod family. Ay, sa nakablong damit. Hello po. From Christopher Porta. Palin mo na ako na magbalat dito ng mga carrots. Ang lain, rush man dato ito. Ating lumi. Ako na dito. Ako na dito. Pang-apat na lomi na to, guys. Yes. Rush man Yan dato. sila namin yung bihon. Ako man na. Jer, sabi ko, ginapitigan kita kanina. Sabi ko, lubong sabihin mayroon. Wala, galing mo. Diyan, nagpalit siya ng lumi. Ang nangkuan kasi sa sabihin guys, sa atin isang naman yung kuan. Kalutuan niya. Ginabalik-balikan nila ang aming loming napakasarap. Sabi ko, itutunin na ng GJ. Para pag-uwi ko ng morong may kapalitan. Baka daw iba ko anong lasa. Siyempre paninda yun. Hindi naman pangkain ng sarili. I can't hear you. Sabi ni Gayong. Why? I can't hear you. Jer, sabi ko ginapitigan kita kanina. Mahina ba? Gaya! Madi mo kami ipay mapa. Mga nagkapo yun. Nasa party siya. Party. Kaya pala eh. Wow, sana all. Sana all nasa party. Party! Shout Sige. out mo naman ako, birthday ko. Yan, shout out kay Ma'am Jesus Ame. Happy birthday po. Happy birthday po. Amigable. Yan. Ayan. Happy birthday. Exit muna ako guys at order tayong lomi. Dalawang order. So yan. Ay, magbili pa ako ng kwa. Wala pa. Yung carrots ay, bugte. Medyo may Ay, ripon mo. Jay, kaya mo na yun, Jay. Panood din nila ako nagkakaw ng carrots eh. Kaya man natapanda rin tracy kayo. Minsan, gusto mo pang sumakon. Ipakon mo na yan. Kaya nga, kailangan niya nang Pa-check up mo na. overall check up. Ipamassage mo na. May jowa na ba siya, ma'am? Wala pa po. Hindi lang po natin alam. O baka hindi lang natin alam. May jowa ka na daw ba, miss? I can hear you. Good day po sa inyong lahat dyan. Pakibati naman ang aking mga kaibigan na sina Brother Jong at Brother Ryan. Yan, hello kay Brother Jong at kay Brother Ryan. Kamusta? Pinapa-shoutout ni Sir John May. Shout out guys, Alan Bray from Virginfield, New Jersey. Yan. Hello Sir Alan. Yan, hello Bray po. from New Jersey. Wala po. Pero ayaw ko po. Pero ayaw ko po. Exit mo na ako guys. Bibili lang ako ng repolyo. Minili pasok. Tawagin ko na lang si Minili pasok. Tapos ka-ating. Thank you, Sir Franklin Timbreza. Pasay? Anong ginagawa mo dyan?
Yan, hello po sa ating 54 viewers. O, Sana matalo ng amihan tong bagyo. Matalo. Tabuyin niya. Mag far far away siya. far away. Malamang sa Monday wala na namang pasok. Mas dalawang araw na naman. Meron ba siyang Facebook? Good ng Dragon Lady, shout out lang dyan watching from Bacolod, Negros Occidental. Yan. Hello po kay Sir Erwin Garcia from Bacolod, Negros Occidental. Yan. Kumusta po kayo dyan sa Negros Occidental, Sir Erwin? Meron po ba siyang Facebook, ma'am? Meron po. Wala, parang marami na hindi. Ha? Ay, dalawa nga pala yun. Okay na ilagay lahat na tayo. Ay, maraming dyan. Kente. So, ayan, iniwan na nila akong lahat. Yan, shout out kay Toto Silaya. Hello po, idol. Yan, hello din po, Sir Toto Silaya. Salamat ading pa sa pa-shout out. Yung kanyak, Ilocano up from Tarlac. Your Lord. You're welcome po, Sir. Your Lord. Your Lord. Your Lord. Meron sa tagatangak. Ay, makaturog kay panahon. Makaturog kay amin. Ang bili ako. Bili? Hindi, kailangan na po. Alam ko wala akong karot sa ilagay. May kayo na po nakapunta ko. Ano yan? Okay, sige dyan. Ako na magbili. Baka hindi ko mapandar ah. May tungkulin ba kayo magkakapatid? Yes po. Saan ka lang babanda? Hindi ko alam kung saan ka babanda. Ako nagakon na. Salamat ading pa shout out yung kanyak Ilocano Akmet lang from Tarlac. Sabi ni Sir, hey, Iyoloyo. May tungkulin ba kayo magkakapatid? Yes po. Si Camera Girl po, Finance. Si Ate Joan po, mga awit dati pero babalik siya. Babalik siya sa pagkamangawit. Antay dito content, may kasama konti. Yan, si Camera Girl ay umalis muna bumili ng gulay. Hindi kung saan nasa banda eh. Sogi. Yan, hello po, shout out po sa Sugi family from Hawaii po.
Pinapa-shoutout po ni Sir Ben Sugi. Grabe ang init ngayon. Oh. Kanina makulimlim dito. Kaya ang nai. Kakuha ng dilo. Oo nga, nag-akon na siya, nag-aipon na siya. Yung sana maglaka. Thank you rin po, Sir Ben Sogi. Tama po yung bigkas ko po na apelyido nyo. Baka mali eh. Diyan. Sana ba yung dito si Pim kanina? Hindi ko na rin alam. Hello po. Salamat please. Good day sa inyo na dyan. Sibati po ang aking mga kaibigan. Ay, tapos na yan eh. Yan, hello. Ah! Meron pa tayong lobo ka? Meron. Ito yung isa. Ako matagalan tayo. Mabilis na pala ako nito. Ito na lang yun. Kahit na ganito pala yung mga kanino, mabili. Tama po, sister po ako. Ay, sige po. Ay, sorry po, sister Benny. Kala ko sir po. Tama na yung bigkas ko ng kwan. Kaano po ng mga dragon fruit ladies sa Rotterdam? Bali po pa. Bali manugang po siya ni Auntie Ligaya. Asawa po siya ni Auntie Sam. Kabango ng nilukon pa lang yung bawang sibuyas. Kabango. Oh. Yan. Hello po sa 63 viewers. Wala na si Gayam. Nasa party pala siya eh. Kaya pala wala eh. Party. Dragon ladies, ang ganda ng pwesto nyo na kainan. Super ganda ng view sa paligid. Kung malapit lang kami dyan, palagi kami dyan magkain. Sarap nyong niluto at inom ng soft drinks. Yan, thank you po, Sir Erwin Garcia. Taga saan po kayo, sir? Taga saan po kayo, Sir Erwin Garcia? Ba't may mga ganyan? Hindi ko na alam kung saan. Ba't nagganon? This message is sent for you. Kaganda naman ni Sexy. Si Juan din oh. Wala po yung kanyang partners. Wala. Wala ang kanyang kapan. Toto. Toto, ano yun? Toto Silaya. Kumusta po, Dol? Ha? Kumusta po, Dol? Okay lang naman po, Dol daw. Kumusta daw? Ilang po kami. Kamahal ng kilo ng repon. Talaga, kaya kailangan yung magaan lang yung bilhin mo. Huwag yung mabigat eh. Dragon ladies, ang ganda ng pwesto nyo. Kainan, super ganda ng view sa paligid. Kung malapit lang kami, diyan palagi kami dyan kain. Sarap yung niluto at inom ng soft drinks. Kaya matagasaan niya si Sir Edwin. Lalo pa sama-sama. Sabay-sabay. Ay, sarap. Nabasa mo na yung si, paano pa nung mag-drama. Yan dyan naman daw. So, pan nababa na. Panugot na rin kasi yung pan ko eh. Hello po, shout out from Commonwealth, Quezon City. Yan, hello kay Ma'am Pinky Largo. Yan, hello po, Hello Ma'am po Pinky. from Commonwealth, Quezon City. Yan, ingat po dyan, Ma'am Pinky.
Dahil isa ang Luzon sa Tatumalan. Bagyo. Dadaanan ng bagyong Uwan. Uwa. Uwan. Yuwan. Yuwan. Uwan. Uwan. Maging mapanuri, mapagmatsyag. Kung kailangan lumikas na. Musta na po kayo DFL from Ma'am Sir Ranilo Molina, yan okay na Okay naman po, okay po kami, sir. Sa ngayon po ay medyo mainit pa dito sa aming lugar, sa Mindoro. Walang content. Kayo sis JJ, kaano-ano ka ng mga DFL? Ayan, friend ko po si Gigi. Since Ba't elementary. dito ako nakatingin? Ako din kanina pa rin ako nagkakwaan kanina. Ay nga pala yung main one. Pero si si Gigi at si Auntie Paseng pinsan yung lola niya. At yung tatay naman ni Auntie Paseng. Di ba? Tatay, nanay. Nanay. Kapatid yung si nanay ni nanay. Oo. Tapos si nanay niya magkapatid. Hello, Penji. When do we get to see your boys? Pan po. Boyfriends. Boys. Mga pan po kasi ngayon tanghali na po ngayon eh. Walang Ba't walang magpas sa akin kanina? May anak akong binata, US Army, o yung May anak akong binata, US Army siya, at mga awit dito. Ayun ang iglesia na. Sa aming lokal, naghahanap ng magiging kaibigan. Kaibigan lang pala. Kaibigan lang pala Baka po eh. may maipakilala kayo. Wala po yung palang dito. Scam. At mga US Army siya. At mga awit dito sa aming lokal. Bakit lalayo pa? Bakit maghahanap pa? Sis Tupeng. Sis daw si oo, Benny. si Si Benny. Ako kanina sabi ko, si Sir Benny Sugi. Ilang taon na po yan, sister? Baka ma-child abuse tayo. Sagbulan na. Ayun yung natinda kanina na. Ay, ano, Gigi, Sir malapit na kitang ligawan. Pag-isipan mo na malapit na ako umuwi dyan. Pag-isipan ko kasi. From Sir Jeffrey Noguera. Malapit na kita. Ligawan mo na! Na, baka maunahan ka pa. Taga Bacolod po si Sir Erwin Garcia. Taga Bacolod Nick Bros. Sila sa sabi Dragon Ladies. Always kami watching sa mga vlogs niya. Educational. Yan, thank you po Sir Erwin. Sir Arwin. Ay, Erwin pala Garcia. Hello po kay Sir Nestor Vilarian. Hello po. Kamusta? Kamusta kay Dig? May bisita kami dito ulit. Nag-aantay ng dulo. Nag-aantay. Paturturog sa neng. Yan, hapon ka pa, tinik mo ay hindi pa. Ha? Wala pa? 24. 24 Na? daw siya. Bata guys. Pa na po kami, 30 plus po kami. Age doesn't matter nga daw. Tapos ka na tayo? Siyempre! Diba? Sipulan mo na. Woo! Kabilis mo. 15 minutes. Ay, ikon mo na si Kon baka habang mainit. Patanghalian siguro nila. Ano yung nakasubot na? Inantay ko nga. Tumaba ka, G, from San Jose, California. From San Jose. Pinagsama ka na. Awan. Turog ka talaga. Turog taon. Tumaba
bumaba ka daw. Ay, Ito, ano siya, si Sir Nestor Villaria from San Jose, California. Welcome to the Condo, California. Tama, Ikanta mo na it doesn't yan! matter. Pakilala mo na yan, madam. Sister Bess. Sister Benisu. Ano Tama, ba? 24 siya, 34 ka. 10 years. 10 years lang. 10 years. 10 10 years. Wala naman po sa itsura. 10 years ago. Yes. 10 years, 10 years Mga awit pa yun. Oh, Mga awit pa siya. Oh, di ba? Mga malagay yun din. US Army. Di, ano pa ba? Ano bang nililin? Sige na, bigay niyo na. I-con nyo na po, ipa-add nyo na po. Sige na, General na dali, Matilan. now na. Ba't nyo pa ipasa sa iba yan? Taga Cebu po ako, Dol. Dol. Baba doon. Sabi ni Sir Toto Silaya. Papak doon. Papap Dol. Ay, taga Cebu yan. Kamusta po kayo dyan sa Cebu? Ay, oo nga pala, dyan sa Cebu. Grabe dyan eh. Grabe dyan sa Tagisa. Diyan. Nakakalungkot pala rin. Yung mga maawa ka sa pamilya. Kanya sa bahay. Pag hindi na po na lang sila na kondo. Pagtapos, nilindol. Hindi naman po Oo. ba kayo naapektuhan yan? Malayo rin po ba kayo dun sa Tali? Ano kasi yung napuruan yan eh? Talisa, ano pa yun? Mga lugar na yun. Tagal na rin yung mag-farm. Ngayon ako ang nagantay. Kaya nga. Baka wala rin silang signal. Below sa ating 67 viewers. 69? 69 peng. Ay, te. Ay, 69. Ay, madi nakapot ni Manong Barton. Naku, sabi ni- Manong sa- Manong Kit. Manong Kut. Nag-aapila si Sir Christopher Joe. Aray ko. Ilang taon na po ba kayo, Sir Christopher? Baka 18 pa lang po kayo. Baka mas bata ka na. Mag-tiktok ko lang, te. Or mas kapag may edad si Sir Christopher, saan ka doon ka sa may bata o sa may... Visit. Hindi ka rin makatulog ganito kainit. Hindi. Talaga ibirok ni Tes. Kaso lang mga marika pimples. Ngayon, basahan nga lang doon kahapon. Ayun doon, ayun sa may kwan. Tinanggal ko yung... Nandun yung mga itim-itim na kwan. Mga igod na maliliit. Yung mali lang makatay. Tapos ako na. 37 po, ma'am. Yan, malapit-lapit ah. Magkalapit na yan. Si Sir Jay, Christopher. you just have dangerous curves. Ha? 27? Oo. 27? 30. Yung isa niyang ano, Oh. Kailangan lang yon. Hoping kami naabot nyo ng 100k subscriber this coming December. Sana nga po. umandar lang yung subscriber namin. Pero yung pinagbabagyo. Kaya waiting kami. Joke lang. Joke lang po. Kaya pag magdating yung bagyo, ano. Taga saan po kayo, Sir Christopher? Polto. Well, anak ko, may Jeffrey Noguera ka pa pala din. Nagtalok ka. Kaya wala akong chance 70 years old na sa US Army ka na lang. Ah, 70 na si Sir Jeffrey. Oo, Jeffrey Noguera. Na sa US Army ka na lang.
Kian. Saan po kayo, Sir Kit? Kian Christopher. Kian ko. Search ko pa. Wait lang po. Intad na, Jay Fishburg na. Ay, iba pala. Wala pa. Ang taga Pampanga siya. Kasi di ko malagaya. Pampanga ha. Ay, Pangasinan pala yung iniisip ko. Okay na nang pan ko. Hindi ako nakapon. Shout out po sa lokal na Kaya ka. Tayuban, distrito ng Manila. Happy 110th anniversary. Timi Apan. Yan. Hello po sa distrito ng sa Kainan lokal ng si Tayuman, distrito ng Maynila. Yan. Happy Happy. anniversary po. Lola. Yan, kaya na hindi ako makapon. Yan, hello po. Happy 76 viewers. 10th anniversary po. Hello po sa ating mga kapatid dyan sa lokal ng Tayuman, distrito ng Maynila. Yan, hello po. Kamusta po kayo dyan? Sa inyo, Sir dyan? Cardeleta Apan. Cardelito Apan. Isip nakataasan ko pala po ito. Hello, beautiful ladies. Stay all safe and healthy. From San Francisco, California. Ayan. Hello po, Sir Ferdinand Estonella from San Francisco, California. Hello po, Sir Dami Ferdinand. nating viewers dyan sa San Francisco, California. Thank you po sa ating 79 viewers. Yan, malapit na tayo mag 100k. Malapit na pala mag-ala. Wala na rin yung kwan. Kaya nga yung nag-order Sabi niya ng balikan Lomi. niya, di ba? Balikan niya. Kasi yung nag-pan siguro sila dito. Yung gamit na lang siguro yung may ginagawa. Tugaw na ginamit mo. Kala niya. Kasi di ba yung nag-antay nga sila dito dati, nagbili rin yan sila, dalawang order. Maglamig na rin lang. Oy, yung order nyo. Ha? Meron pa sa rep. No? Kalamansi? Kadami din sabi. Kaya nga marami dito. Been watching your vlog since day 1. 3 years already. Yan sabi ni Sir Nestor Beloria. God bless us. Grabe kayo. Parang alam yung panahon niya eh, kung mag-init. Parang kasarap maligo eh, no? Kasarap mag-swimming na, hindi na marunong maglangoy. Ba't dito walang... Been watching your vlogs since day 1 to 3 years already. And thank you, Sir Nestor. Subukan niyo na ba magsagawa ng pangmayag sa lugar ng matribong na sa ibang mission ng running? Opo! Actually, meron po kaming pan. Doon sa Salapay. Sito Salapay. Yung ano po yung buhit. Buhit. May dako po kami ng pando. Gawain. Soon magiging ano na. Magiging pala siya. Anong tawag ba yun? Yung sinasabi nilang di, ano yan? DWS? Oo. Di. Sabi mo na di istorya yun eh. Kaya hindi ko na tinuloy eh.
Pero Gigi, maski 70 na, macho naman. Ilaban mo yan, sir. Jeffrey Nogara. Ilaban mo yan. Malakas pa ang tuhod ko naman. Ganda ng umaga, Team DFL. May tanong ako, yung page ba ni Manang Greta sa FBI, legit ba yun? Sabi ni Sir Casilda Manungso. Legit daw ba yun yung Manang Greta? Opo, legit po yun yung Manang Greta. Kati Gretchen po. Yan, hello po kay si Liza Stable Official. Yan, hello po. Hello po. Kamusta ang lahat dyan sa Pinas? Ito po, mukhang nagbabadya ng bagyong uwan. Uwan. Uwan, yuwan. Uwan, Batak yun na yung may uwan. Sa balita yan. Sa ibang mga lugar na na Kawawa sila eh. Ay, naipako natin kang Johnny. Kang Johnny ata yan, no? yung Yan eh. Johnny. Ayan, yung sabihin niya kila Pon. Yan yata. Parang na. Ay, hindi. Hindi. Kala ko sila. Pamilya. John. Ay, paano pa? Yung kapatid ng tinat na? Hindi yan. Hindi. Ay, hindi pala sila. Taga saan po kayo mga host? Mindoro po. Occidental. Occidental Mindoro. May kamag-anak po kami dyan sa Dayahagan. Saan po yung Dayahagan? Kaya, Ha? Dito ko na ilagay sa may contact. Capsicum. Yan yung surprise yata. Oo, pati dyan. Diyan na. Diyan na, pansarilit na. Paano yan tinaglan? I-ikon na natin. Ano sabihin ko na nga doon? Yung dito? Yung sa may manggaling Yung samahan? bagong bukas na. Uncle! Uncle! Kilala mo sila yung ni Doy dyan, yung samahan dyan sa may kanto? Pasabi nga naluto na yung lomi nilang order. Yun sa Yung sa samahan may nila mangga. dyan, yung sa may grocery, sa may mangga dyan sa kanto. Pasabi tiya. Hello po, Tita's Kitchen and Adventures. Kamusta mga kakabsat? Yan, okay naman po, Tita's Kitchen. Kayo po, kamusta po? Dami konting sabaw. Ha? Walang masamang Opo, panahon. opo, yun Medyo lang lang. nagbabadya Thank you, tiya. ang Typhoon Yuan. Ha? Medyo Oo. kumilimlim na po. May mangkok dito, te. Ilan daw sila? 10, di ba? 5. Ba't man ano pa? Ano ba pagkainan nila, kids? Ay, Eh, bumulda. kaysa hindi ka gastos yun. Magkano yun? Yung Bayaran nila eh. Pag na tayo lugaw, hindi ko bayaran. Keep safe po tayong lahat. Yes po. Ingat po tayong lahat. Yung sandok ka ng Maka-dragon. Ingat. Ingat din po kayo dyan. Sige po. See you next time po. Tulog na po. Good night po, Ma'am Liza. Stable. Ng sana. Hindi, yung kutsara mo pala. Ganun, huwag na yun.
doon. Bye po, Ma'am Liza Stable. Official. Yan, Bye for good now. night. Init. Dilim na naman. Kaya nga, makulimlim na naman. Ang paligid. Nagpakatak na. So, ayan mga ka-dragon. Out na po kami. Thank you po sa pag-join sa aming live. Thank you so much po. May habang Wala nang pinatay ko na sa akin at 10%. Si Gigi, nung tumaba ka, lalong gumaganda. At si Ping Ping. At si Peng Peng. Hindi ko Parang, nabasa. para anong sikreto, parang 18 years old ang lang hindi tumatanda. Ay, thank you po. Thank you, kabagis. Kabagis. Good PM, ladies. Nag-lunch na ba kayo? Ingat tayong lahat sa Bagyo yan. Ingat din po, Ma'am Jocelyn Reyes. Yan, magla-lunch pa lang po kami. O may nagsabulo. Miss April, what is your height if you don't mind? 5'6" po yan. 5'6". Pag Miss Universe. 5'6" Miss Universe. Huwag niyo na pong tanongin, ano po, alanganin pa ako sa 5. Ako parang 4'9". 4'11". Ay, masyadong maliit pala yun. Ay, Yung sinukat ako dati nung sugot. basta ano, papay. Kasi, oo, papunta pa lang ako ng 5 din. On the way. Kaya kailangan po nakasuot po kami ng ganito. Paano? Papunta rin ako doon pa sa 5. Kaya nga, ay. Na ano kasi kami, nabanat sa trabaho. Nabanat. Di dapat Nabanat. naglaki ka. Kung nabanat ka. Kamubuhat ng mabibigat. Hindi naglaki. Nabanat ko na, ano, Hindi, nasa lahi po talaga namin yung paano. Nabugbog sa trabaho. Pero yung mga bata ngayon katatangkad. Paano? hindi ginagpabuhat ng mga Ano bigat. kasi- Oo, wag yung Pag buhatin niya, sinarigla. nagmakwan. Nadagsag. Katatangkad ka. Wow. Sila pa yung Kasi makaumat kami noon, yung araw, kami, ang ginabuhat namin, si Papa, pagbuhat niya sa amin, alubla. Oo. Palay. Palay. Kalating kabahan. Binigkis na palay. Ay, naku, kung ano na pong nabuhat namin, kung alam mo lang. Isang kabang palay po nakabuhat na yun sa ulo. Kaya po. Kaya nagurong. Kaya nasiksik. Pero ako mula, nasiksik, mula nasiksik. dyan, mula panggulayan hanggang sa bahay. Ngayon, alaga Sugat yung... ka. Kalating kabahan. Ano yung narungos mo? Oo. Narungos mo, kayam ka. Ay, nalaidan namin. Ay, naku, Doon, ba? doon kila Tintin pa. Doon, Ay, doon sa may kanila doon kay Malayo. Malayo yun. Layo nga. Kami yung nakilatinay. Sabi nila diesel. Sila kang kunti na yung kanila, hindi magreklamo pa sila. Mantalang ako kalahating kabahan. Pagdating mo na sa bahay mo, hindi mo na mawakan yung ulo mo, maling ka lang. Hanggang lang bed, bininta namin. Wala ang tuyo. Hindi ka pinatuyuan. Hindi, binilid na namin doon. O, diba? Nagkapira ako yun, magkano? Sandaan niya. Kasi nga dati makatinda ka ng isang salop. No, may ganun dati salop-salop. Ngayon yung mga bata pag naghingi, dapat may ibigay ka pag wala kang binigay. Parang, parang napakasama mo ng magulang kung wala kang maibigay. Ayaw na nila ng piso. Kakaan ka pa ng presya. Pahinga ko, na. Ay na. 20. Totoo yan, guys. Pahinga ko 20, 10. Ngayon, wala nang mabili sa piso. Hindi na nila na-appreciate yung hirap ng magulang. Kung makahingi, kala mo mga pinanganak na mga milyonaryo. Kaya maraming bata ngayon po. Mga sadot, puro Hindi cellphone mo na naman lang. pa. May cellphone. Feeling rich kid pa yung iba. Yung dito sa manot, mga rich kid. So, ayan mga ka-dragon, goodbye na po sa inyo lahat. Good night po sa mga Good night taga-ibang po sa bansa. inyo lahat. Good Ay, ganyan. Sino tika party-party? Hey! Hey, goodbye po. Bye po. I love you all guys. Ingat po kayo palagi. Wala na rin ata, hindi na talaga nasabihan